Hello everyone and welcome to my channel. This is Coach Jarrett, your life and career coach on YouTube. Kung di nyo pa po nagagawa, please click subscribe at pa-click na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong upload. Kapag nagustuhan nyo rin po ang aking video, please click like and share para po mas marami pong makinig o marami pa pong makijoin sa ating pong kwentuhan dito sa aking channel. Okay, so punta po tayo sa ating topic today. Ano? Ngayong May 29, 2020, nabasa ko po ito kanina sa artikulo ng Manila Times. Of course, article ito ni Roberto Tiglao. At ang kanyang article for today, ang sabi niya, Communists furious over ABS-CBN closure. Kaya galit na galit daw mga partidong komunista dahil sa pagsasara ng ABS-CBN. Ang sabi niya, why shouldn't they be apoplectic when the broadcast network, said to be the biggest in the country, has served since 1986 as their very reliable media outlet. So media outlet daw ng CPP ang ABS-CBN, broadcasting and posting verbatim, so hindi nila ina-edit, in its website statements of the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and its many legal fronts to reach even the boondocks. So ang sinasabi po dito ni Roberto Tiglao, no, galit na galit daw ang partidong komunista dahil sa pagsasara ng ABS-CBN. Tignan po natin kung may katotohanan po yan, no? So, kung i-research nyo po sa internet, no, makikita nyo po itong website na ito. Ito po ay ang website ng CPP o Communist Party of the Philippines. Ayan po, PRWC or Philippine Revolution Web Central. Okay, baka naman, ano, baka po may mga nagsasabi dyan, hindi, nagkataon lang yan na, ano, CPP. Tignan po natin, ito po ang patunay po natin dyan. Ito po ang kanilang Constitution and Program. CPP, ang malinaw naman po, no? Communist Party of the Philippines. Constitution nila. So, tignan po natin, no? English version. Medyo matagal lang mag-download. Paintay, ayan. Communist Party of the Philippines, na malinaw na malinaw, 2016. Ito ang kanilang Constitution at ang kanilang programa. Ayan, ang kanilang logo. Ito pa, ang kanilang logo. Ayan, no? Oh, published by the Central Committee, Communist Party of the Philippines, June 2018. So, ito po ang website ng CPP o Communist Party of the Philippines. Ngayon, tingnan natin kung totoo yung sinasabi ni Roberto Tiglao na nagagalit ang CPP sa pagsasara ng ABS-CBN. Ito po, hindi ko po naiintindihan. Parang medyo... parang hindi po siya Tagalog, so lalapasan ko po siya. Pero ito po, ano, tingnan ko po itong isa. NTF-ELCAC, parang asong ulol na pinakawala ng rehimeng US Duterte, desperadong tuluyang alisin sa era ABS-CBN. Dapat isa telebisyon ang revolusyon, ibalik sa era ang ABS-CBN. NTC orders ABS-CBN closure. ABS-CBN tuluyan ng ipinasara. Condemn, ikondena daw, Duterte fascist regime for closure of ABS-CBN. National Democratic Front of the Philippines, Southern Tagalog. Labanan ang panunupil at pagkitil ng pasistang rehimeng US Duterte sa kalayaan sa pananalita at pamamahayag. Labanan at tutulan ang pagpapasara sa ABS-CBN. Merong sinabi dito si Roberto Tiglao, meron siyang sinabing specific na article. Ito, televised revolution, ABS-CBN armed kapamilya demands. Televised revolution. Okay, tingnan po natin yung artikulo na yan, o yung article na yan, no, sa isa telebisyon ang revolusyon. Ito nga siya, ibalik sa erang ABS-CBN. Dapat isa telebisyon ang revolusyon. Ano mong sinabi dito? Lubos na nakikiisa ang Apolonio Mendoza Command, New People's Army, Quezon, at buong revolusyonaryong kilusan sa lalawigan sa laban ng ABS-CBN, mga progresibong mamamahayag, mga manggagawa sa darangan ng media at mamamayan para sa malaya at patas na pamamahayag, pagsasali ng wastong impormasyon sa publiko at paglalantad sa totoong pangyayari sa kasalukuyang takbo ng lipunan. Ito lang po ang tututukan ko po dito, no? Kasi ito po yung sobrang linaw. Lubos na nakikiisa ang Apolonio Mendoza Command, New People's Army, sa laban ng ABS-CBN. So, totoo nga. Totoo ang sinasabi ni Roberto Tiglao. Which, for me, no, para po sa akin, no, it begs the question. Parang sa akin po, ay may katanungan itong lalabas. Bakit may ganitong suporta na nanggagaling mula sa CPP, sa Communist Party of the Philippines, sa New People's Army, sa NPA, at sa ABS-CBN? Anong meron? Kasi po, no, kung titignan po natin, kung babalikan po natin ang sinabi ng CPP sa kanilang constitution, makikita po natin, no, sa program for a People's Democratic Revolution, sa kanilang programa, kasama po dito, no, sa number 7. Okay. Kasama po dito sa number 7 ang kanilang programs, no, Foreign Monopoly Capitalism and domestic feudalism have hindered the growth of national industry and are therefore firmly opposed to the People's Democratic Revolution. Ibig pong sabihin, ang monopolya ng kapitalista at ang domestic feudalism, ibig sabihin ang paghahari ng mga oligarko o ang mayayaman. Paghahari ng mga mayayaman ay laban sa People's Democratic Revolution. Okay? So, para po sa akin, no, nakakapagtaka po ito sa akin, no, yung alyansa ng CPP at ng ABS-CBN. Kasi po, kung totoong laban po ang CPP, dahil kung tutuusin po, ang ABS-CBN ay isang domestic feudal. Ibig sabihin, isang oligarko, isang mayamang pamilya na merong kapangyarihan sa politika at sa negosyo. So, yan po ang ABS-CBN. Dapat po, ang CPP, base po sa kanilang programa at kanilang prinsipyo, ito po ay kalaban dapat na ABS-CBN, pero hindi po ito nangyayari. Bakit po kaya ganun? Actually, yun ang tumakbo sa utak ko nun, nung binasa ko yung article. Meron ding isa pang article si Roberto Tiglao, no? Ang title naman nun is Why the Lopezes Fought Marcos and help the communist fronts. Ito po itong call sa Scalice Revelations. Si Scalice po, si Joseph Scalice, okay, ay isang doctoral student. Siya po ay doctoral student na nag-doctorate siya sa University of California, Berkeley. At sa kanya pong PhD dissertation, kumbaga po, ito po ay isang dissertation po ay isang malalimang pag-aaral ng isang topic. Sa kanya pong PhD dissertation, makikita po natin kung ano po ang naging relasyon ng Marcos, ng Lopez, at ng CPP-NPA. Nalampasan ko po yung mga ibang parts, so didiretso na ako dun sa pinaka-topic na yun. No? So, sabi, Raul Rodrigo writes, by 1971, Meralco had incurred a large dollar-denominated debt that it would have a difficult time repaying under its current cost structure and rates. So, ang sinabi po, nung 1971, si Meralco na pag-aari ng mga Lopez ng mga panahon na yun, ay nagkaroon ng napakalaking utang na dolyares ang labanan. Dolyares ang value. Ito po ay on top of. Ibig sabihin, dagdag pa ito sa kanilang utang na aabot ng 1 billion over the years of 1971 to 1972. Para po ito sa construction ng mga bagong planta ng Meralco at expansion o pagpapalawig pa ng network ng Meralco. At ang tanging paraan, the only way for Meralco to survive, ang tanging paraan para mabuhay ang Meralco ay itaas ang presyo ng kuryente. Ang problema, Malacañang lang ang pwedeng magsabi kung pwede silang magtaas o hindi. Ang problema ganito, inabandonan na sila ni Marcos noong panahon na yon. Inabandonan na niya ang Lopez at ang Laurel. Dahil doon, pumanig ngayon ang Lopez at ang Laurel sa rebolusyon. At binuksan ang kanyang media outlets, ang kanilang dyaryo, ang kanilang TV at ang kanilang radyo sa mga estudyanteng revolusyonaryo, estudyanteng radikal. Ang television stations at ang kanilang mga dyaryo ay binuo ng maliit na left-wing group, Communist Party of the Philippines, CPP. At sila ay lumaki dahil dito. Dahil tinulungan sila ng mga anti-Marcos elites o yung mga mayayaman ng mga panahon na yun na anti-Marcos. Sino-sino yung mga yon? Eto sila. Aquino, Laurel, Osmeña, Rojas, at Lopez. So ito yung pinanggalingan ng lahat ng yon, mga kaibigan. Ang sabi pa dito, itong limang pamilya na to ay hindi lang nagbigay ng favorable press coverage. Hindi lang yun ang binigay nila. Ano pang ginawa nila? They generously funded its front organizations. Binigyan pa ng pera. Pinasweldo ang kanilang mga leader. Binigyan ang mga revolusyonaryo ng broadcasting rights. Ibig sabihin, malaya silang nakakapamahayag sa kanilang mga istasyon, sa kanilang mga radio station. Ang sabi, dahil ito raw ay ang kausuhan nung first quarter storm, o dahil ito ay nasa tuktok ng first quarter storm, madaling makakuha ng contribution para sa revolusyon mula sa mga business tycoons. Hindi lang daw ang Lopez brothers ang nagbibigay ng pera sa kanila. Pati ang Aquino, Mitra, Osmeña ang nagbigay ng kakayahan para sa CPP-NPA na lumakas. The allied elite opposition helped plan, pay for, and give favorable press coverage to the rallies. Tama ba yung sinabing ito ni Joseph Scalice? Tingnan po natin yung history natin sa Pilipinas. Okay, mampuntahan na lang natin. O, nabagit po kanina yung first quarter storm. Pero ang gusto ko po tutukan ngayon, alam naman po natin yung first quarter storm, ang nangyari po dyan, yun po yung first quarter ng 1970. Pero tututukan ko po dito ay ang Plaza Miranda bombing. Okay, so one year later, after ng first quarter storm, kasagsagan na po ito ng senatorial elections. Ano pong nangyari? Ang kumakandidato po ay si John Henry Osmeña at Ramon Mitra Jr. Rojas. Ano pong nangyari dito? So, nabi-meeting the advance po sila sa Plaza Miranda. Ano pong nangyari? May nagtapo ng 2 granada. Nung nangyari po ito, sinisi po ito agad kay Presidente Marcos. Okay? Sabi, John Henry Osmeña and Ramon Mitra Jr. Rojas would hold President Marcos responsible for the attack. The Plaza Miranda incident has illustrated beyond doubt that there is not a safe place in the country where people may express their views without having to face the perils of assassination. So yun ang naramdaman nila. No? Akala ang silisi agad nila ay si Marcos. Pero may katotohanan ba to? 20 years later, may lumabas na article sa Washington Post, no? Ex-Communist Party behind Manila bombing. Sinulat po yan ni Greg Jones noong August 4, 1989. So medyo 20 years later. Kung mapupuntahan ko na yung pinaka-importanting parte dito sa article na to, no? Na sa palagay ko ay magbibigay ng linaw dito sa kung paano ginagawa ng ABS-CBN ang pagbabaliktad ng kwento. So simula nung 1971 hanggang 1989, ang pinapaniwalaan po ng madlang people, kung paanong tawagin ng ABS-CBN ng taong bayan, no? Madlang people. Ang pinapaniwalaan po nila na ay si Marcos ang may kasalanan kung bakit nagkaroon ng Plaza Miranda bombings. Hanggang 1989 po yan. Pero, apparently, merong former officials ng CPP, 4 na opisyal ng CPP, ang nagsabi na ang pagbobomba daw sa Plaza Miranda noong mga panahon na yon ay dahil sa mga utos ng leader ng CPP na si Jose Maria Sison. Sinabi po dito, they describe how the party's leadership planned and 3 operatives carried out the attack in an attempt to provoke government repression and push the country to the brink of revolution. So sa ganun pong paraan, no, pinaikot ng media. Sa ganung paraan po nagpagamit ang ABS-CBN para dalhin, para tulungan ang CPP na ma-achieve ang kanilang mga plano, na magawa ang kanilang mga plano. At dahil doon po, no, alam na po natin yung kwento, naging magulo po, no, ang second term ni President Marcos. At makikita po natin ang impluwensya ng Lopez sa mga taon na ito, no. Simula 1971 hanggang sa masara sila noong 1972 nang mag-declare ang martial law. At ito po ang medyo interesting sa akin, no. Noong 1972 daw, So pagkatapos ng first quarter storm, no, nung nilusob ng CPP ang Malacañang, at pagkatapos ng Plaza Miranda bombings, no, lumapit si President Marcos sa mga Lopezes at nakipagbati. Nung maipagbati sila, alam niyo pong ano pong nangyari. Nung naipagbati ang President Marcos sa magkapatid na Lopez, nagbago ang posisyon ng ABS-CBN sa administrasyon, sa gobyerno. Ano nangyari? Ang demonstrasyon ng mga kabataan, ng mga rally ay tumigil. Tumigil ang mga rally. So ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ang punot dulo po nito ay ang mga Lopez. Ang Lopez ang pumupondo. At iniisip po ng mga panahon na to, no? Sabi po ng mga Lopezes, the Lopezes apparently believed Marcos had been tamed. Bakit nga naman? Bakit nga naman siya makikipag-ayos? Hindi ba? Matapos po nilang gamitan ng mga komunistang kabataan, nung nakuha na nila ng ABS-CBN ang gusto nila sa kanilang negosyo, biglang tumigil lahat. So, ang lumalabas dito, ginamit ng mga Lopez ang CPP para makuha nila yung gusto nilang makuha sa gobyerno. Pero ano nangyari after? Ano nangyari pagkatapos nito? A few months after, inaresto si Eugenio Lopez Jr. 2 months matapos i-announce ang martial law. So, ano pong ibig sabihin nito, mga kaibigan? No? Simple lang po ibig ko pong sabihin dito. Una po, malalim ang history natin. Malalim ang kasaysayan natin pagdating sa usapin ng ABS-CBN. Hindi lang po ito simpleng usapin ng network na nawalan ng prangkisa. Hindi lang po ito usapin ng tax avoidance, hindi lang po ito usapin ng mga taong mawawalan ng trabaho, hindi lang po ito gantong kasimple. Malalim po ito. Ito po ay resulta ng panggugulang ng pamilyang Lopez sa taong bayan. At panggagamit actually, na mayroon pa rin palang malapit na relasyon ng ABS-CBN at ang CPP. Hindi natin alam kung binibigyan pa rin ng suporta ng Lopezes ang CPP, hindi po natin alam yan. At marahil hindi po natin malalaman, pero kung titignan po natin ang history, kung titignan po natin ang kasaysayan ng Pilipinas, nagkaroon po ng ganong klaseng relasyon ang ABS-CBN at ang CPP. Baka ang kailangan lang nating lutasin bilang source ng problema na existence po ng CPP ay maaaring pagtuligsa lamang sa mga supporters nito. Kabilang dito ang ABS. Okay, shoutout muna tayo mga kaibigan, no? Shoutout kay Jojo Rios, Yamko Love, Joy Mare, kay Marivic Omnes, at sa kanyang nanay, si Magdalena Merioles. Okay, maraming po salamat sa subaybay. Kay Eric Pablo, Jomar Hulipas, at sa kanyang tatay daw, si Leonardo Hulipas. Shoutout din po sa inyo. Annalyn Noliaga. Shoutout din kay Bevs Noliaga, kay John Mark Narido, Tony Walog Aspire, watching from Mandawi, Cebu. Okay, maraming salamat po. May Emiaj, okay, from Macau. Thank you very much. Kay Super Mario, kay Emma Lalaan. God bless to you as well from Hong Kong. Okay, kay Primary. Shout out sa inyo. At kay Nanay Lily, na ina ni Primary, na nag-celebrate ng kanyang 90th birthday last March 24. Okay, happy birthday. Belated happy birthday po, Nanay Lily. Valubu, okay, watching from Long Beach, California. Kay Joy Gonzaga, okay, watching naman from Cambodia. Shoutout sa iyo. Kay Loida Gonzalez at sa kanyang mga anak na si Babes and Jansen from Alitagtag, Batangas. Shoutout sa inyo. Kay Sealed Heart, okay, shoutout sa iyo. Kay Jose Arpilleda, kay Jan Liod, watching from Kuwait. Okay, maraming salamat sa pagsuporta. Prince Jael, Kosang Layas by Hill, okay. Shoutout naman daw kay Hill Gloriani sa Toronto, Canada, at taga-Tagig and Cavite. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout kay Julie Pulga from Jazan, Saudi, kay Presidente Mascara Luna Gadhemet. Okay. Shoutout naman daw sa kanyang tatay at nanay na si Martina at Winifredo Demetrio. Shoutout din kay Carlos Jojo, kay Lester Franco Alano, kay Adelina, si Jomar Hulipas may hinabol. Kanina sinoutout ko yung tatay niya, ngayon isa-shoutout naman daw niya yung nanay niya, si Roma Hulipas. Okay, so yan. Kay Adelina Obedencia, okay, from Sanremo, Italy. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay Roland Baggio from Cebu, Sabi ni, shoutout kay Roger Federer at kay Vince ng Perth, Australia. Okay, shoutout po sa inyo. Kay Muki Haha, kay Maria Esther Amora Gaila, kay Carlos Jojo, at kay Joser Posesano, kay Brad. Brad, shoutout sa iyo, Brad. Naalala kita. Naalala kita. Si, shoutout kay Joser Posesano, si Marisol at sa kanyang anak na si Sandri. Thank you very much for watching at pagpatuloy niyo lang po ang pagsuporta sa aking channel. Na-appreciate ko po yan. Kung wala po kayo, wala rin po ako. Mga kaibigan, kung gusto nyo rin po na i-shoutout kayo, no, lagay nyo lang po yung hashtag My Sentido Common, okay? Hashtag My MY Sentido Common, okay? Yan po ang magiging hashtag ko moving forward. Okay, kung i-share nyo rin po ang aking video, pakilagay na rin po yung hashtag na My Sentido Common para po, pag kinlik ko po siya, makita ko rin po yung mga nag-share po ng videos at mapasalamatan ko po kayo ng personal. So, if you like my video for today, please click subscribe. Meron pong subscribe button dito, meron din po sa taas. Okay? And kung gusto niyo po akong makontakt directly, meron po akong social media channels. Meron akong Twitter at Instagram. Just type at Coach Jarrett sa search bar. Meron po akong Facebook page, The Type 5 Project with Coach Jarrett. Meron din akong email address, thetype5project@gmail.com. So, once again, good morning, good afternoon, and good night, and I'll see you in my next episode.